we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Magandang hapon mga kapuso. Narito na ang Balitang Southern Tagalog. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Live mula rito sa GMA Batangas Station, ako po si Ace Medrano. Ako naman po si Ivy Saunar-Gasang. Taal Volcano Island, natatanaw na matapos mawala ang volcanic smog sa lawa. Ilang turista muling pinayagan sa Taal Lake. Para sa detalye, makakasama natin live si Andrew Bernardo. Andrew? Ivy, sabi ng FIVOX, ilan daw sa mga palatandaan na nakalanghap ka ng volcanic smog ay yung pangangati ng lalamunan at pananakit ng ilong. Noong nakaraang linggo hanggang weekend, namataan ang volcanic smog sa iba't ibang lugar sa Batangas, gaya ng Lipas City, Batangas City, San Jose at Bayan ng Agoncillo. Hindi rin makita ng malinaw ang Taal Volcano Island mula sa Taal Lake, paliwanag ng Taal Volcano Observatory. Patuloy po na naglalabas ng sulfur dioxide ang Taal Volcano. Nagkataon rin po na yung hangin po halos, masasabi natin halos hindi tumitinag. Kaninang tanghali, iba na ang sitwasyon sa Taal Lake. Kung noong nakaraang linggo, hindi matanaw yung Taal Volcano Island mula sa mga bayan na malapit doon sa Taal Lake. Ngayong araw ng Lunes, mapapansin o makikita mula dito sa Tanawan City yung Taal Volcano Island. Pero kahit wala ng smog, nangangamba pa rin ang tindera ng burger na si Maria Belen. Siyempre po, unang-una nagdadasal. At saka siyempre po, sana naman hindi maulit. Hindi naman nangangamba si Dran Rep. Katunayan, sinamantala niya kasama ang mga katrabaho ang boat tour sa lawa kaninang tanghali. Para mag-relax, gano'n. Kasi pagod na sa trabaho eh. Magandang balita ito para sa mga taong sa Taal Lake kumikita, gaya ng bangkerong si Aaron. Ligtas po yung mga nasakay po. Isang tao po, sandaan. Pero paalala ng Taal Volcano Observatory. Sakali man pong mahina yung hangin, yun nga po mag-generate po ng mga localized na fog. Kasi nga po patuloy itong naglalabas ng sulfur dioxide. Payo ng health authority sa publiko, magsuot ng face mask kapag nakakaranas ng volcanic smog sa lugar. Samantala, sa pinakabagong bulletin na inilabas ng FIVO, nakapagtala sila ng isang volcanic tremor sa bulkang Taal. Tumagal ito ng 4 minuto. Nasa 5,582 na tonelada ng sulfur dioxide ang inilabas ng crater, habang nasa 600 metro ang taas ng usok na napunta sa Timog Kanluran. Ivy, ang payo pa rin ng FIVOX kapag may nararanas ang volcanic smog sa inyong lugar ay magsuot daw palagi ng face mask. At kung wala namang face mask, pwede rin daw yung basa na towel. Ivy. Maraming salamat, Andrew Bernardo. Barangay Chairman sa Lipas City, Batangas, patay matapos pagbabarilin sa harap ng kanilang tindahan. Tutukan yan sa report ni Denise Abante. Nagdadalamhati ang mga naiwang kaanak ng 60-anyos na barangay chairman ng San Carlos, Lipa City sa Batangas matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga gunman. Pinagbabaril ang punong barangay na si Vivenzo Palo habang nagbababa ng mga pinamiling gamit sa harap ng kanyang tindahan. Ayon sa asawa ng biktima, nasa loob na raw siya ng tindahan nang makarinig ng ilang putok ng baril. Agad siyang lumabas at tumambad sa kanya ang duguang katawan ng asawa. Hindi ho namin matanggap. Ang gusto lang niya makatulong. Kahit po sabihin ng kanyang mga konsyal na magbuo ng kanilang partido,
hindi niya pinakikinggan kasi ang sabi niya, mas gusto kong ako'y makatulong muna kasi malayo pa. Sa CCTV footage na ito, makikita ang isang sasakyang umaaligid sa pickup truck ng kapitan. Makalipas ang ilang minuto, tumigil ang sasakyan malapit sa tindahan. Maya-maya pa, nahulog na ang barangay chairman sa kanyang sasakyan. Nagtamo ng dalawang tama ng bala ng baril sa tagiliran. Nadala pa sa pagamutan ang barangay chairman, ngunit binawian din ng buhay. Narecover sa lugar ang dalawang slugs ng caliber 9mm na baril. Politika ang isa sa tinitingnang anggulo ng pulisya sa pagpatay sa punong barangay. Sa ngayon po, hindi pa na-establish ng ating kapulisan ng konkretong motibo, no, kung ano ang dahilan kung bakit pinatay itong barangay captain natin. Ngunit ayon sa mga kamag-anak, naniniwala sila na ito ay may halong politikal. Pero tinitingnan po natin lahat ng anggulo para malaman natin kung sino talagang gumawa at ano ang motibo sa pagkamatay ng ating kapitan. Hustisya ang sigaw ng mga mahal sa buhay ng barangay chairman. Walang kasing sakit. Ang ginawa mo sa akin, sa amin, sa mga tao, matinutulungan ng aking ama. Sana makonsensya ka, ituro mo kung sino ang nag-utos sa iyo, parang awa mo na. Sumuko ka na. Dahil para mabigyan namin ng katahimikan din ang aming ama. Bumuo naman ang Special Investigation Task Group ang mga otoridad para sa agarang pagkakahuli ng suspect. Nagbigay din ng pabuya ang LGU para sa maaaring makapagturo sa kinaroroonan ng mga salarin. Ang ating top priority ay ang masolve ang kaso. Tayo ay naglaan din ng 200,000 na pabuya sa kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon upang matulungan ang kapulisan na mahuli ang salarin sa pagpasilang kay Kapitan. Kasama si Buhay Adante Jr., Denise Abante. Balitang Southern Tagalog. Pagkakaroon ng dalawang araw na menstrual leave para sa mga empleyado, isinusulong sa Kamara. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Toka sa plant section ng Padre Garcia Agriculture Office ang 22 anyos na agriculture product inspector na si Luz. Lunes hanggang Biyernes, field work ang madalas na trabaho niya. Bukod sa pagod, isa raw sa iniinda niya sa katulad niyang babae ang monthly period. Maingat daw siya sa pagkilos. Very limited lang and talaga pong ingat po sa paggalaw po. Masakit po. Nangihinayang naman daw siya kung absent sa trabaho. Kaya tiis-tiis daw muna siya. Minsan po umiinom na lang ng gamot na pain, for pain reliever or yun po. Sa isinusulong na panukalang batas ni Cotabato 3rd District Representative Maria Alana Samantha Talino Santos, bibigyan ng 2-day menstruation leave kada buwan ang mga babaeng nagtatrabaho sa private at public sector. Ang inihaing House Bill 6728, layon daw bigyan ng pahinga ang kababaihan na nakararanas ng hirap kapag may menstruation. Ayon sa kongresista, hindi lamang daw nito mabibigyan ng proteksyon ang kalusugan ng isang babae. Mas maunawaan na rin daw ng lahat ang kanilang pinagdaraanan at mabibigyan pa ng tamang suporta. Okay na po yung 2 days para po ma-lessen po yung sakit na nararamdaman po. Enough na kasi 3 to 5 days naman po usually magkaroon ng buwan ng dalaw, so okay na po yung 2 days. Giit ng mambabatas, may umiiral ng kaparehong pulisiya sa Spain, Japan, South Korea, Taiwan, Indonesia at Zambia. Ayon pa sa kongresista, ang employer na lalabag ay pagmumultahin ng 50,000 pesos o pagkakakulong ng 30 araw hanggang 6 na buwan. Kung maisa sa batas, tatawagin itong Menstruation Leave Act. Kasama si J.R. Manares, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Oil price rollback nakatakdang ipatupad bukas, February 28. Rollback dulot ng paghina ng importasyon ng China at pagtas ng inventaryo ng US ayon sa DOE. Ang detalye sa report ni Andrew Bernardo. 7 taon ng bus driver, ang 49 anyos na si Reynaldo mula sa Santa Maria, Bulacan. Ayos naman daw ang biyahe dahil bukas na ang ekonomiya. Pero problema niya, ang mataas pa rin na presyo ng diesel na nakakaapekto daw sa kanyang sweldo. Kasi pag tumaas po ang diesel, ang nangyayari po sa company namin, minsan nadidelay ang aming sahod. Naintindihan din naman namin sa mga amo namin na madidelay din. Siyempre, mataas ang diesel, dami nilang bayarin.
Test na lang talaga. Apektado rin raw ang sweldo ng konduktor na si Hermoso na nakadestino sa Batangas City Grand Terminal. Malaki yung nabawasan sa expenses ba? Kinukuha kasi sa expenses, binabawas sa kita namin sa komisyon ba? Kaya magandang balita para sa kanilang dalawa ang rollback sa presyo ng produktong petrolyo na ipapatupad bukas, February 28. Mas maganda. Siguro naman makasahod na ng tuloy-tuloy. Okay naman sir, masaya kami. Ayon sa Oil Management Bureau ng Department of Energy, ang rollback ay dulot ng mahinang importasyon ng China at mataas na inventaryo sa krudo ng Estados Unidos. Malaking banta si US. Kung ibig sabihin, kung tumaas ang inventaryo ni US, halimbawa, humina yung kanilang consumption kasi hindi nabawasan yung kanilang stock. Sa datos ng DOE, tinatayang nasa piso ang tapyas sa presyo ng gasolina, habang nasa 1 pesos at 50 centavos naman sa diesel at kerosene. Aba, hindi maganda. Kami makakamain isang piso. Dahil kami hirapan na nga, masama lang krudo. Baka ko na lahat magalit mababawasan. Ba, napakaganda lang para sa amin. Dahil lang lilate ang aming maintenance sa diesel. Laking bagay yung makakuhaan. Bumaba ang ng piso para makatulong naman sa mga driver sa kita, pandagdag. Nakukulangan naman sa rollback ang tricycle driver na si Nelio. Bababa bukas. Ay, sa next week siguradong tataas na naman yan. Ayan, niluluko na tayo ng mga oil company na yan. Pero ayon sa DOE, nakabase lang ang presyo ng langis sa bansa sa magiging galaw ng presyo nito sa world market. Payo nila sa publiko, magtipid sa pagkonsumo ng langis. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo. Balitang Southern Tagalog. Higit 1,700 kabataan mula sa iba't ibang panig ng bansa nagtipon-tipon para sa National Kapatiran kay Marelo 2023. Iba't ibang patimpalak at kompetisyon tampok sa aktibidad. Alamin yan sa report ni Denise Abante. Mahigit 1,700 Marelos Altar Nights at Marelets na pawang mga kabataang Katoliko mula sa mga parokya sa iba't ibang panig ng bansa na nasa pangangalaga ng Oblates of St. Joseph o OSJ ang lumahok sa National Kapatiran kay Marelo 2023 sa OSJ College Seminary sa Lipa City, Batangas noong Sabado. Present ang mga kabataan mula sa OSJ parishes at communities sa Batangas, Laguna, Cavite, Metro Manila, Rizal, Bataan, Pangasinan, Isabela at Palawan. Virtual attendees naman ang mga kalahok mula Iloilo at Davao. Layunin ng aktibidad na pagbuklurin at hubugin ang mga kabataang lingkod ng simbahan sa pamamagitan ng mga patimpalak at tagisa ng husay sa sports, sayaw, sining at musika. Game na game namang nagpamalas ng kani-kanilang galing ang mga kalahok sa cultural presentation, mass dance, poster making contest, Quiz B, Marelian Singing Idol, sports events at iba pang kompetisyon. Samantala, nagdaos din ang misa sa lugar bilang opisyal na pagsisimula ng programa. Because we are servants of the Lord. Mga anak ni Maria, naglilingkod sa mga nangangailangan. Ito ang ating ipagdasal at ipagpasalamat sa Diyos bilang mga lingkod ng ating Panginoon. Pagpalain kayo ang inyong buhay at ang inyong pamilya. Dumalo rin sa aktibidad ang ilang miyembro ng Joseph Marelo Youth maging mga seminarista at mga pari. Tema naman ng kapatiran ngayong taon ang Shamo Servi, mga salitang Italiano na nangangahulugang We Are Servants na hango sa Biblia. Samantala, isang paraan na rin daw ang programa ng paglingap sa mga kabataan katulad ng mabuting halimbawa ni San Jose Marelo na tagapagtatag ng OSJ at kinikilala nilang Apostle of the Youth. Nagtapos ang aktibidad sa awarding ceremony kung saan idiniklarang overall champion ang mga kalahok mula sa Most Holy Rosary Parish ng Padre Garcia, Batangas. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Tatlong katao patay, isa sugatan sa pagsalpok ng pickup sa isang motorsiklo sa Lipa City, Batangas.
Tutukan yan sa report ni Denise Abante. Nagbili niya sabi sa inay na alagaan kong inay ko. Mga ati, hindi ko matanggap sa buhay ko. Pero kahit anong kasama-sama na kapatid, kapatid pa rin natin. Hindi pa rin makapaniwala ang 42 anyos na si Danilo sa sinapit ng kanyang 53 anyos na kapatid. Nabangga at nakaladkad pa ang sinasakyang motorsiklo ni na Edison Maranan at Joanna Mapile, 29 anyos ng isang pickup truck habang binabagtas ang JP Laurel Highway na sakop ng Barangay Inosluban sa Lipas City, Batangas pasado alas 2 ng madaling araw kahapon. Sa CCTV footage, makikita ang mabilis na patakbo ng pickup truck hanggang sa naararo nito ang motorsiklo. Ayon sa pulisya, may ilang metro pa ang layo ng makaladkad ang motorsiklo at sumalpok din sa isa pang sedan na nakapark sa gilid ng kalsada. Patay din ang driver ng pickup. Medyo mabilis po yung takbo ng ating pickup. Hindi niya po siguro nakita itong motorsiklo na nasa unahan niya. Nabangga niya, so nawalan siya ng control. Pumunta siya sa kabilang side ng kalsada at nabangga ulit po doon sa isang sedan. Wasak na wasak naman ang kotse na ito dahil sa lakas ng pagkakabangga ng pickup. Pumailalim naman ang motorsiklo na sinasakyan ng mga biktima. Usually pagka ganyan naman po, medyo nasa influence ng liquor. Pero doon sa nakatulog, hindi po maaaring nakatulog dahil usually nga pagka nakatulog tayo, maglo-loosen up yung tapak natin sa pedal. Ayon kay Danilo, alas 12 ng madaling araw nang magpaalam ang kanyang kuya na kakain lamang sa labas kasama ang kaibigan at inihabilin sa kanya ang kanilang ina. Hindi raw niya akalain na iyon na ang huling pag-uusap nilang magkapatid. Tataka ako. Ngayon lang nangyari sa kanya, sinabi niya sa akin ganyan. Napakabait na kapatid. Pagbigay, wala po pwede akong ipula dyan, lalo po sa inay. Ang hiling ko lang pa ay matulungan niya man po kami sa konting gastusin dito sa aking kapatid kasi po walang-wala po kaming kapera-pera. Naiuwi na sa Maynila ang mga labi ni Joanna Mapile habang patuloy pa rin nagpapagaling sa ospital ang isa pang sakay ng pickup na si Phil Matthew Fornal. Tumanggi ng magbigay ng pahayag ang pamilya ng nasawing driver ng pickup habang sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhana ng pahayag ang pamilya nina Mapile at Fornal. Patuloy naman ang paalala ng pulisya na palaging maging maingat sa pagmamaneho. Kasama si Buhay Adante Jr., Denise Abante, Balitang Southern Tagalog. Sugatan ng dalawang pulis Quezon matapos makapalitan ng putok ang isang drug suspect sa Barangay Ibabang Dupay, Lucena City. Kinilala ang dalawang biktima na sina Police Staff Sergeant Arnel Buemia at Police Staff Sergeant Donald Bulaklak. Nagsasagawa ng bypass operation ng operatiba laban sa suspect na si Gerald Jadesma alias 2K nang bigla umano itong magpaputok ng baril at tinamaan ng dalawang pulis. Gumanti ng putok ang pulisya. Sinubukan tumakas ng suspect pero naaresto rin. May sugat din si alias 2K na kaagad ding dinala sa paggamutan. Na-recover sa kanya ang isang wallet na naglalaman ng mga sachet ng hinihinalang shabu, marked money at motorsiklo. Naharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kasalukuyang nagpapagaling pa rin sa ospital ang dalawang sugatang pulis. Matapos ang halos isang oras na consolidation at canvassing ng BOC sa lalawigan ng Cavite, pasado alas 8 ng umaga noong Linggo, nang pormal nang ideklara ang pagkapanalo ni Crispin Diego Ping Remulla bilang bagong kongresista ng ikapitong distrito ng Cavite. Nakakuha si Remulla ng 98,474 votes mula sa mga bayan ng Amadeo, Indang, Tanza at Lungsod ng 13 Martires. Pangalawa si June Sago na nakakuha ng 46,530 votes. Nakakuha naman ng 1,610 votes si Lito Aguinaldo at 1,068 votes naman ang nakuha ni Mike Santos. Si Remulla ang papalit sa kanyang ama na si Justice Secretary Boying Remulla sa pagka-kongresista. Ayon sa COMELEC, 43.6% ang naging voters turnout ng special elections para sa 7th Legislative District ng lalawigan ng Cavite. Samantala, naging matiwasay ang araw ng botohan ayon sa pulisya.
Mga kapuso, simula ngayong Lunes, mas may enjoy na ang panonood ng mga palabas sa GMA Network, GTV at sa aming digital channels, The Heart of Asia, Halipop, iHeart Movies at Pinoy Hits. Dahil mas lalawak na up to 33% wider habang nanonood sa inyong flat TV screens. Ganyan din ang magiging viewing experience ng ating mga kapuso abroad sa pamamagitan ng GMA International Channels na GMA Pinoy TV, GMA Live TV and GMA News TV dahil optimized na for widescreen viewing ang broadcast ng GMA Network. Ibig sabihin, kahit nasa bahay, mas enhance ang viewing experience dahil mula sa traditional na 4x3, ngayon nasa 16x9 na. Kaya ngayon, sa pag-shoot o sa production pa lang, mas malaya ang mga direktor na maipakita at magawa ang nais nila sa ganda ng mga kuha dahil kaya na itong makita sa TV. We can expect a drastic change in the viewing experience. From telling the story to watching the story, it's going to be more immersive. For action titles like Voltes 5, you can literally maximize the space to tell your story or to capture the action. Mas malaki yung area nung action. Ito ang GMA Regional TV. Balitang Southern Tagalog. Ito ang GMA Regional TV. Balitang Southern Tagalog. Mga kapuso, kumpara noong nakaraang linggo, mas lumakas ang ihip ng hanging amihan. Luzon at Visayas na ang apektado niyan, habang may posibleng localized thunderstorms naman sa natitirang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, uulanin ang ilang bahagi ng Mindoro, Rizal, Laguna, Quezon, Marinduque at Palawan. May matitinding ulan kaya maging I am ready sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Posible ring ulanin ang iba pang bahagi ng Luzon, pati ang Visayas at Mindanao. Dahil lumakas ang hanging amihan, magiging maalon sa ilang baybayin, hindi lang sa Luzon, kundi pati sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Mga maliliit na sasakyang pandagat sa Batangas at Quezon, hindi pa nahihintulutang pumalaot dahil sa matataas na alon. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo. Dahil sa nararanasang sama ng panahon sa Kalakhang Luzon, kanselado ang biyahe ng mga maliliit na sasakyang pandagat simula pa kaninang alas 5 ng umaga. Sa inilabas na Sea Travel Bulletin ng Philippine Coast Guard Batangas, apektado ang kanlurang bahagi ng Luzon kabilang na ang lalawigan ng Batangas, kaya hindi pwedeng pumalaot ang mga bangkang ginagamit sa pangingisda o mas maliit pa sa 250 gross tonnage ang bigat. Hindi rin pwedeng bumiyahe ang mga barkong may timbang na 250 GT at pababa sa Bayport, Lucena ngayong araw. Base ito sa anunsyo ng Philippine Ports Authority. Payo ng PPA sa lahat ng pasahero, makipag-ugnayan muna sa mga shipping lines bago bumiyahe para maiwasan ang abala. Sa anunsyo ni Quezon Governor Helen Tan, kanselado na kahapon pa lang ang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Alabat, Perez, Gumaca, Mauban. Wala ring biyahe ng barko mula Pulilio papuntang Rial Port. Ganon din ang biyahe mula sa Humalig, General Nacar at Rial ay hindi pinapayagan. Ayon sa PAGASA, dapat ay palaging i-monitor ang lagay ng panahon. Maari naman magtuloy ang biyahe. Anumang oras na ibaba na ng DOST PAGASA ang nakataas na gale warning. Patuloy ang paalala ng mga otoridad na huwag nang pilitin pang maglayag kapag masama na ang panahon. Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog. Hindi nagtagumpay ang 33-anyos na lalaki sa tangka nitong pang-hold up sa dalawang Indian National sa Daet Camarines Norte. Ayon sa pulisya, nagdeklara ng hold up ang suspect sa mismong apartment ng mga biktima sa Barangay 7. Nakipagbunuraw ang isa sa mga biktima upang maagaw ang pinaniniwalaang caliber 38 na baril ng suspect, at nang maagaw na sa suspect, sumigaw ang biktima ng hold upper. Napadaan si Police Staff Sergeant Abel Parale na nagkataong off duty na agad rumesponde at naaresto ang suspect. Kinilala ng pulisya ang suspect na si Michael Pramoso na dati nang nahuli dahil sa kaparehong kaso sa bayan ng Vincennes at Talisay na nakapagpiyansa. Maharap sa patong-patong na kaso ang suspect na wala pang pahayag. Habang papauwi ako sa aking bahay at pagdating ko dun sa Martinez Street, nakita ko nga na nagkakaroon ng komosyon.
Ikagad, nagtigil ako. At habang papalapit, nagpapakilala na akong polis. At sumigaw na nga itong isang biktima natin na hold upper. Kaya kagad, inaresto ko yung suspect. Lalaki sa Tanza, Cavite, arestado matapos madiskubre ang mga umano'y ninakaw na manok sa kanyang bag. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Diretso kulungan si Jovenor Carlos nang makuha sa kanya ang tatlong umano'y mga nakaw na panabong na manok sa Barangay Tres Cruces, Tanza, Cavite. Nabisto ang mga ipinuslit na mga manok sa isang farm nang dumaan siya sa isang checkpoint sa bayan. Narinig umano na mga tauhan ang tilaok ng manok na nakasilid sa isang backpack ng 25 anyos sa suspect. Pag-aari po ito ng ating dalawang biktima, pareho pong residente ng Barangay Tres Cruces. Sakay raw ng bisikleta ang suspect nang huminto sa checkpoint. Ayon sa Tanza Police, si Carlos ang isa sa sinasabing responsable sa serye ng nakawan ng mga manok sa barangay. Personal na kinilala ng mga may-ari ng manok ang mga na-recover na alagang hayop na kanila ang mga panabong na manok. So dahil isasig ng ating barangay captain doon, so nagpa-unlock sila ng sarili nilang opulent sita, parang gano'n. Mm-hmm. O nung merong isang latest na walang manok, nagpa-unlock na sila ng opulent sita. Inaalam pa ng pulisyang iba pang umano'y kasabwat ni Carlo sa pagnanakaw. Kinasuhan na ng reklamong theft ang suspect. Sinusubukan pang makipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog sa suspect para sa kanyang pahayag. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog. Iba't ibang estilo ng katutubong hobby, bida sa likha exhibit sa PICC. Narito ang report. Bago pa man tayo nasakop ng mga dayuhan, nakatahina sa ating kultura ang pagkahabi. Patunay yan ang mga kasuotang dampok sa likha. Isang week-long event si PICC na hatid ng Office of the First Lady at Tourism Promotions Board na layong mapalakas ang industriya ng pagkahabi sa bansa. We need to know the ways we can help them. And by helping them, you preserve a tradition and that's fast dying. Mission din ito ng 57 weavers sa iba't ibang panig ng bansa na ibinida ang kanilang mga hobby. Mula sa Inabel at Binacol ng Luzon, Pinyaseda ng Visayas, Abaca ng Mindanao at mayigit 20 iba pang estilo ng paghahabi. Ito po ang hanap buhay namin po sa amin kasi hindi namin pwedeng walain na ihinto ang aming kultura po. The challenge is we still have to encourage the younger generation to really go into it. Isa-isahin mo po itong i-coconnect, dudugtungin para makabuo siya ng, makakabuo ka ng 6 meters po na tanalak. Dumalo sa event si GMA Network Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide Support Group and President for GMA Films, Annette Gozon Valdez. Suot ang kanyang inabilhan embroidered sleeveless coat na gawang abra. Mahalagaan niyang maipaalala sa kabataan ang yaman ng ating kultura. Nakakatuwa ngayon kasi parang may resurgence sa nationalism, patriotism. Nakita natin yun sa Maria Clara at Ibarra, na balik yung love for history. Sana magka-resurgence din sa pagmamahal sa sarili nating kultura. Pati nga sa mga lihim ng Orduha, abangan rin doon, ipapakita rin doon ang cultural jewelry ng Philippines. Mabubuntahan ng likha si PACC Forum 2 sa Pasay City hanggang bukas, February 28. Marjorie Padua, Balitang Southern Tagalog. Mga kapuso, humanda na dahil mapapanood na mamayang gabi ang pinakabagong kapuso offering ng mga lihim ni Orduha. Isa itong reunion project ng minahal ng lahat na Encantadia Sangres at ang jewels ng Philippine TV Primetime na sina Kylie Padilla bilang Gem, Gabby Garcia bilang Crystal at Sanya Lopez na gaganap naman bilang Hara Orduha. Iikot ang kwento kay Gem na isang career-driven na police at si Crystal na isang budding entrepreneur at jewel redesigner. Sila ay ma-assign para magtrabaho sa isang special law enforcement operation upang ma-recover ang priceless heritage jewelries. Pinaniniwalaang ang jewelries ay ginamit bilang magical amulet ng legendary na si Hara Orduha. Paano kaya magtatagumpay ang dalawa sa kanilang operasyon? Tutukan ng kwento at ang mga maaksyong tagpo sa bagong mythical primetime megaserye ng mga lihim ni Orduha sa GMA Telebabad. Mga kapuso, excited na kami at for sure, excited na rin kayo dahil ilang oras na lang mapapanood na natin ang mga lihim ni Orduha sa GMA Telebabad. Tama yan, partner. Naku, mga kapuso, may bago na naman tayong aabangan tuwing gabi. Kaya mamaya, sabay-sabay tayo manood mga lihim ni Orduha pagkatapos ng 24 oras.
Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Timog Katagalugan. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Kami, ang GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.